Okay, ano bang gagawin mo? Ta-transform mo? I-transform ko ng car na. Okay. Ng Jareth. Sige nga. Ay, galing. I-alis mo muna yung paa. At tapos na yung arm. Yung body na ay, ibaba mo ganyan o. I-video na, ibigay natin na to kay Kuya May. Okay. Para makikita nila na video nila. Na video mo ako. Pa. Okay. Ba, ang galing ah. Yan na yung head niya. Yun. Tapos, yan, ano yan? Feet. May baba. Ito ay isa. Mas galing ako dito sa isa. Ganyan mo lang oh. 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 Ito ay oh. Ganyan mo. Ganyan. Okay na yan? Buo na yan? Ganyan mo pa oh. Ano? Pa? Ganyan mo oh. Okay. Okay. Ganyan yan. Itanggal mo muna. Ayan. Hindi pa lang ganyan. Ganyan o. Ganyan mo pa lang. Ito, mabalik na sila. Na ganyan mo. Ganyan mo. Diba? Another car yun ah. Tapos? Ganyan mo. Ganyan mo. Tingin car din. Tapos, okay na? Tatlong car na? Tingin nga. Lagay mo nga dito yung tatlong car. Hindi, 3 car. 3 cars. Ayun pala yung robot kanina. Galing na. Baka hindi na may balik na robot yan. May balik mo ba robot yan? Sige nga, panoorin ko nga. Lagay mo muna yung chips doon na. Ano na yan? Tapos, Robot. magiging robot na. Apa. Pa! Yun naman dyan oh. Yung circle ng rectangle. Okay, mamaya na yan ha. Tapusin mo muna yan. Ay, ganun pala yun. Ay, tapos na pala yun. Ganyan. Ganyan mo. Ito din. Isa. Padat na yun. Ito ba? Yun. Ganyan mo. Para may ganyan. I-combine mo muna para maging robot. Paano i-combine yan ay? I-ganyan mo muna yung lens nyo. Yung Ay. lens. Okay. Tapos? Kinisa na yan. Nakapilitan. Naging sa other side. Ay, ayan na pala yung body. Yung upper body na pala yan. Patingin nga yung face niya. Ang dali mamaya na. Ganun mo Tingin ko yung face niya, ang robot. Ay, oo nga robot na pala yan Okay. Tapos yung legs. Sa my body. Patingin. Para Ay. maging robot. Robot na yan. Harap mo nga sa akin. Uy, galing Robot na nga. Harap mo ganun Oh, galing naman. Parang flying na siya. Ay, Fly na. fly na. Taas mo Kasi para makita ko. Galing naman.
Tataas na more, oh. Ay, taas more. Okay. Fly na siya. Okay. Dilalen na siya dito. Oh, naiputok na yung head. Yung kamay Crash na siya. ay crush to pieces na. But mag-combine siya. But pwede pang combine? Para may combine siya. Robot na ulit. This is it. Hanggang. Galing ah. May ganyan mo yung body niya, oh. Lagyan mo ba din? Ganyan mo, oh. Di. Flying na siya. Hindi, magiging ganyan, oh. Ay, Orbit transform na naman siya. na. Ay, galing. Transform car was. Ay, Car mode. Ito. ay car mode na yan. Apa. Okay. Galing ah. Car mode ganyan, oh. Magka-drive na, oh. Pupunta na sa sky mate. Tapos, pagpunta sa sky, anong mangyayari? May ikon na yung kamay, then paa. Then ganyan, oh. Ganyan na, maka-fly na siya. Ay, fly na siya sa sky. Opo, may tamakan. Di nakalena siya. Di mapa-open na yung paa niya. Then, 3, 2, 1, land! Naka-open na yung hands niyo. I hope open din yung hands pala. Dito mo nga lagay. Tingnan ko. Nag-stand ba yan? Pwede ba i-stand? Ay, galing ah. Oo nga. Captain din. Robot pala yan. Yung 3 cars. 3 cars pala yan, robot. Opo. Thank you. Jareth Wayne.